What's up guys and welcome back to another video at ngayon ay samahan niyo akong pumasyal dito sa Lingayen, Pangasinan. So ayun na nga guys, hindi ko na ipapakita yung Lingayen Beach na madalas po nating puntahan. Super na-amaze ako kasi meron pala itong Limahong channel. Nakikita ko na to sa Facebook pero ngayon ko lang siya napuntahan. Nagkayayaan kasi na kumain kami ng mga dati kong kasamahan dito sa Lingayen, Pangasinan. At isa ito sa side trip namin. And kung makikita natin guys, napakaganda ng view dito, promise. Preskong presko. Yun nga lang kailangan yung mag-ingat guys kasi baka mahulog kayo dyan. Magaya nyo yung nag-trending online. Sabi nila kada hapon marami nagtatambay dito kasi sobrang nakaka-relax dito sa place na ito. At kasalukuyan din guys, meron silang tinatayong Limahong Tourism Center dito. So pinasyalan na din namin ito. So far wala pang masyadong ganap dito sa lugar na ito. Pero may mga makikita tayong parang event place. Siguro balikan na lang natin next time pag okay na lahat. At after ng konting gala ay dito naman tayo ngayon sa Narrow Cafe. Dito guys napaka-cozy ng lugar. Tapos meron tayong view ng dagat. Lalo na pag nasa taas tayo. So ito nga pala ay Narrow Coffee Kitchen and Bar. So far so good naman yung mga foods nila and mga drinks. And yung place talagang good for bonding. And yung sa serving po ng food nila talagang mabubusog po kayo. Quality guys. May mga kung ano-ano pa kaming ganap dyan guys. Pero short vlog lang ito. Nakasama ko ang GB Fam kasi long time no see kami. Kaya thanks for watching guys. Till next video. Bye bye. Love love. Good vibes.